Imbestigasyon naman sa investment scheme ng JRL Quartak Trading Co. sa San Carlos City, inirekomenda na sa national agencies para sa detalye. Pakinggan sa ulat ni Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM. Report! Ipinasana ng Sangguniang Panglungsod ng San Carlos, Pangasinan sa National Government ang investigasyon sa milyon-milyong pondo na hindi na ibalik ng JRL Quarta Trading Company sa mga investor sa pamamagitan ng isang Joint Executive Legislative Resolution na pinagtibay ng Sangguniang Panglungsod. Tinukoy ang umunoy sinadya at may masamang hangaring pagtanggi ng founder na si Joshua Rosario Layacan na isauli ang pera ng mga investor sa kabila ng paulit-ulit na pangako na ibabalik ang kanilang puhunan. Batay sa resolution, nag-alok ang JRL Quarta Trading Company ng investment scheme na may pinangakong 10% buwanang kita sa kapital ng mga investor. Noong Mayo 13, 2025, ni-raid ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group ang opisina ng kumpanya matapos matuklasang wala itong kaukulang secondary license mula sa Securities and Exchange Commission. Ilang empleyado ang naaresto at kalaunang nahatulan habang si Layacan ay patuloy na nangakong ibabalik ang pera ng mga investor. Bagamat ilang ulit na inimbitahan ng Sangguniang Panglungsod upang humarap at magpaliwanag, nabigo umanong makipagtulungan si Layacan at hindi tumapad sa itinakdang petsa ng pagbabalik ng puhunan noong Disyembre 4, 2025. Dahil dito, iginiit ng lokal na pamahalaan na matinding pinsalang pinansyal, emosyonal at mental ang dinaranas ng mga investor na kinasawian na ng ilan. Bilang tugon, formal na inirekomenda ng pamahalang lungsod, Siksa Security and Exchange Commission, National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Department of Justice at Bureau of Internal Revenue ang pagsasampa ng mga nararapat na kaso upang mapanagot ang responsable at mabigyan ng hustisya ang mga biktima. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navilgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.